na naman galing? Bakit hindi ka umuwi kagabi? Doon po ako natulog kina Lola. Kina Lola. Huwag kang sinungaling. Alam kong doon ka natulog sa barkada mo. Sama ka ng sama sa mga yun? Mga mukha namang adik. Totoo po yung sinasabi ko, Mi. Kina Lola talaga ako natulog. Kung gusto nyo, tawagan nyo pa ngayon. Pumasok ka sa kwarto nyo ng tita mo at kunin mo na yung mga gamit mo. Lumayas ka na rito! Nagsasabi naman talaga ako ng totoo eh. Lagi na lang ako hindi pinaniniwalaan. Sumasagot ka pa? Habalusin kitang buwisit ka eh. Mula nang bumalik ka rito, nagkamalas-malas na yung buhay namin. Lumayas ka na at huwag ka nang babalik. Pabigat ka lang namang lintik ka eh. Robin! Oh, bakit ka maiyak dyan? Pinilayas ako ni Mami. Ano? Bakit naman? Ayaw niya kasi maniwala na doon ako natulog kina Lola. Umuwi naman ako kagabi pagkatapos ng duty ko sa eatery. Pero nakalak na yung pinto. Hindi na ako kumatok kasi baka magalit pa si Mami. Di ko na nga nilak yung kagabi para makapasok eh. Di na kita nahintay kasi antok na ako. Nagising siguro si ate kaya nilak niya yun. Alam mo naman yun. Laging sinicheck yung pinto tuwing nagigising siya. Ay, ikaw naman kasi. Winala mo yung susing binigay ko sa'yo. Teka, wag ka na muna mag-empake. Kakausapin ko siya mamaya. Wag na tita. Baka mag-away lang kayo. Magkakagulo lang kayo rito. Aalis na lang ako. Pwede naman ako dun kina Lola. Papayag ba naman yun na nandun ka? Papayag yun. Doon naman ako nagtatrabaho sa kanya. Sige. Mukhang mas magiging okay ka nga dun. Hindi ka na maririndi sa kakaputak ni ate. Ay, kung kaya lang sana kitang isama pag nagrenta ako. Isasama na kita eh. Pero hindi ko pa talaga kaya. Pasensya ka na Robin ha. Hindi mo naman kailangan humingi ng pasensya tita. Ikaw na nga lagi yung nandyan para sa akin eh. Kung wala ka rito, baka mas malala pa yung inaabot ko araw-araw. Baka mapagbuhatan na naman ako ng kamay ni Mami. Huwag kang mag-alala. Kahit nandun ka na kina lola mo, papadalhan pa rin kita ng allowance mo. Yung sinusweldo mo sa kanya, ipunin mo para may sarili kang pera. Huwag puro bili ng kung ano-ano ha. Matuto kang magtabi. Ganun naman talaga ginagawa ko tita. Nagpapakatino nga ako sa buhay pero hanggang ngayon, mainit pa rin dugo sa akin ni Mami. Hindi ko na alam kung ano pang pwede kong gawin para mahalin niya rin ako. Tulad ng ginagawa niya sa mga kapatid ko. Ano ba yan? Hindi ko na rin napigilan luha ko. Nahawa na tuloy ako sa'yo. Dear Love, ako si Robin. Sisimulan ko yung kwento nung 18 years old ako. Bunsong kapatid ni Mami si Tita Jo. Wala siyang sariling pamilya. Sabi niya nga noon, hindi niya talaga alam yung purpose kung bakit nag-e-exist pa siya sa mundo. Nagbago yung pananaw niyang yun nung makita niyang malupit sa akin ng nanay ko. Anak ako sa pagkadalaga. Tinakbuhan si Mami nung nakabuntis sa kanya at sinubukan pa niya akong ipa-abort noon. Nagalit lang sa kanya noon si Lola kaya naisalba pa yung buhay ko. Anak ang turing sa akin ng lola ko. May asawa at mga anak na si Mami, kaya di ako naging priority. O baka mas tamang sabihin na hindi naman talaga ako minahal ng nanay ko mula nung ipinanganak niya ako. Tingnan mo tong si Robin. Kahit wala na dito, sakit pa rin sa ulo. Bakit na naman ate? Nag-chat sa akin si kuya. Nakasalubong daw niya sa daan si Robin kanina madaling araw. Nagmumotor. Baka naman may inuto si mama sa kanya. Yan. Pinagtatakpan mo na naman. Kaya namimihasa eh. Lumalaki yung ulo kasi kinukonsinti nyo ng lola niya. O bakit sa akin ka nagagalit? Di ko naman kontrolado yung mga desisyon niya sa buhay ah. Nakikita ko ba siya 24/7 para mabawalan ko siya tuwing may ginagawa siyang hindi mo magugustuhan? Kaya lumalaking sira ulo kasi ganyan ka. Imbis na pagsabihan, pinagtatanggol mo pa. Tingnan mo, lumaki ng walang alam sa buhay kasi masyado mong binibaby. Anong walang alam sa buhay? Nagtatrabaho ngayong bata. Yan kasi mahirap sa'yo ate.
Pagdating kay Robin, wala ka ng ibang nakikita kundi yung pagkakamali niya. Konting kibot, galit ka kaagad. Nung nandito pa siya, sa tingin mo ba masaya siya na dito pa siya umuwi? Pag wala siya sa bahay, nagagalit ka. Pag nandito naman, galit ka pa rin kasi laging nasa kwarto. Wala nang mapaglagyan yung bata sa'yo eh. Alam mo, sana nag-abogado ka na lang. Konti na lang, bibigyan na kita ng medalya dyan sa katatanggol sa walang kwetang bata na yun eh. Sorry ate ha, pero baka nakakalimutan mo ng anak mo rin si Robin. Kung makapagsalita ka, parang napakalaki niyang salot sa buhay mo eh. Hindi naman choice ng bata na nabuo siya. Paano na lang kung wala ako? Sino pong magmamalasakit sa kanya? Talagang ganap na ganap ka sa pagpapakananay sa kanya, no? Ang saya-saya mo siguro tuwing pinagchichismisan ako ng mga kakilala natin. Masyado ka kasing nagpapakabayani para sa lintik na yon. Ano ba namang klaseng pag-iisip yan ate? Hindi ko tinutulungan si Robin para pagmukain kang masama sa paningin ng iba. Ano sa tingin mo yung ginagawa mo? Baka talagang gusto mo lang magpakabayani. Ingat ka. Baka mabalitaan ko na lang na firing squad ka na sa luneta. Kung naging patas ka lang sana sa mga anak mo, hindi ko na kailangan gawin yon para kay Robin ate. Ready, ikaw na. Ikaw nang may malasakit sa kanya. Oo! Ako na talaga! Gusto mo isa-isahin ko pa kung kailan ko sinimulang saluhin mga obligasyon mo sa kanya? 4 na taon pa lang si Robin, ako nung nag-aalaga sa kanya, ate. Niluluno ko na lang yung hiya kapag sinasabihan akong batang ina kapag kasama ko siya sa school noon. Kung di lang ako kinuha ni kuya para pag-aralin, aba, siguradong ako pa rin yung nag-aalaga sa kanya. Akala ko pa naman kapag ibinalik siya sa'yo, matututunan mo ng magpakaina. Pero wala eh. Mabuti pa sa anak ng ibang tao, napakabait mo. Pero sa sarili mong anak, kahit katiting na malasakit lang, hindi mo pa maibigay. Baka gusto mo ring isumbat sa akin yung pagpapaaral mo sa kanya. Sige na, Jo. Huwag ka nang mahiya. Total, gustong-gusto mo rin naman na nare-recognize yung effort mo, di ba? Alam mo ate, sana hindi ka karmahin sa ginagawa mo. Kung ano man yung pinagdaanan mo noon dahil sa ama ni Robin, walang kasalanan yung bata doon. Isiksik mo rin dyan sa kokote mo. Kukunin ko sana mga naiwan kong gamit kina mami nung araw na yon kaya narinig ko lahat. Parang hinihiwa puso ko sa sakit. Kagalang-galang yung propesyon ni mami. Pero hindi alam ng mga tao kung gaano kabulok yung ugaling meron siya pagdating sa akin. Wala kaming balita kung nasaan yung tatay ko. Mula naman noong kumikita na rin si Tita Jo ng sarili niyang pera, siya na talaga nagpapaaral sa akin. At para sa kanya, hindi ko na kailangan mamalimos ng suporta sa kahit sino sa mga magulang ko. Tita, sa'yo na to. Ha? Para sa iyo talaga tong medal ko. Saka itong diploma. Pasensya ka na tita ha. Wala kasi akong flowers kaya itong medal na lang ibibigay ko para sa iyo. Gulat ka ano? Di mo akalaing may award yung pogi mong pamangkin. Nakakainis ka. Kaya pala ayaw mo ipakita sa akin yung invitation kasi alam mong makikita ko yung pangalan mo sa listahan ng mga may award. Buti ginalingan mo. Kala ko, namamalakol na talaga card mo eh. Tita, alam kong sinabi mo na ayos lang kahit puro line of 7 grades ko basta pasado lahat. Pero syempre, gusto ko rin namang gulatin ka. Seryoso tita, salamat kasi nandito ka. Hindi lang yung graduation tinutukoy ko ha, kundi sa buong journey ko bago ako makatapos ng high school. Kahit di mo naman ako anak, di mo ako pinabayaan. Lagi mo rin akong pinagtatanggol kay mami kahit na pinag-iinitan ka rin niya. Nangako ako sa'yo, di ba? Nasusuportahan kita hanggat kaya ko pa. Tsaka kaya nga ako bumalik dito para nakikita kita. Kahit hindi ko gusto makasama sa bahay si Ate Paula, tiniis ko yun para mabantayan ka. Baka kasi kung ano-ano na naman ibintang sa'yo at mapagbuhatan ka na naman ng kamay. Hindi ko na nga lang iniisip yung mga pagkukulang sa akin ni mami. Kasi kompleto naman ako sa lahat. At dahil sa iyo yun, tita. Kaya salamat. Kasi nandyan ka palagi para sa akin. Kahit na alam kong marami ka ring pinagkakagastusan kasi takbuhan ka ng lahat, hindi mo pa rin ako nakakalimutan. Palagi ka pa rin naglalaan para sa akin. Alam ko tita na hindi ako lagi nakakapagpasalamat sa iyo.
Pero na-appreciate ko lahat ng ginagawa mo. Hindi mo naman ako dapat obligasyon pero hindi ka nagdalawang isip na tulungan ako. Ano ba yan, Robin? Pinapaiyak mo naman ako eh. Ito talaga yung perfect timing para sabihin ko lahat ng to. Hinintay ko kaya tong graduation ko para dito. Siyempre, hindi naman tayo laging may pagkakataon para makapag-usap ng ganito, tita. Kahit hindi ka naman magpasalamat, makita ko lang na nagsisikap ka. Sapat na yun para sa akin. Basta promise ko sa'yo, tita. Magtatapos ako ng pag-aaral. Kapag may trabaho na ako, babawi ako sa'yo. Hindi mo naman kailangan gawin yun. Ang gusto ko lang, maging maayos yung buhay mo. Ano bang course gusto mong i-take sa college? Gusto ko sana ng BS Criminology, tita. Kung kakayanin sana yung gastos. Huwag mo nang alalahanin yung gastos. Ako nang bahala ron. Halos maiyak si Tita Jo nung isabit niya sa akin yung natanggap kong medalya. Pero dahil mabilisan lang kami sa stage, ay hindi na kami nakapag-usap tungkol doon. Siguro para sa iba, isang simpleng award lang naman yun. Pero para sa akin, isa yun sa malaking pasasalamat ko sa mga nagawa ng tita ko. Natuloy ang pag-e-enroll ko sa kursong BS Criminology. Maaga kaming nag-enroll para ma-avail yung discount sa tuition fee dahil wala sa public college sa amin yung course na gusto kong kunin. Sandali lang po. Mami, ano pong ginagawa niyo rito? Nandyan ba Tita Jo mo? Wala po. Kung ganun, ikaw na lang kakausapin ko. Tungkol saan po ba? Talaga bang ganyang katigas ng ulo mo? Bakit po? Ano pong ginawa ko? Sa tingin mo, kaya mo ng sarili mo kaya nagdesisyon ka na mag-isa? Sinong may sabi sa'yo na pwede kang kumuha ng criminology at sa private school pa talaga? Ano ka, mayaman? Pero si tita naman yung magpapaaral sa akin. Siya yung may gusto na suportahan ako. Yun na nga eh. Siya na naman. At ako na naman yung magmumukhang masama. Pwisit ka kasi. Pwede ka naman mag-aral sa public college dun sa bayan. Bakit hindi ka na lang dun pumasok? Wala po yung course na gusto ko roon. Tsaka hindi naman po ako manghihingi sa inyo. Pagtutulungan namin ni tita yung pag-aaral ko. Nagpa-part-time pa rin naman po ako sa eatery. Ganon. Kaya mapagmalaki ka na rin ngayon. Manang-mana ka sa tita mong mayabang. Teka lang naman, mami. Kailan po naging mayabang si tita? Kayo lang naman po yung nag-iisip ng ganyan eh. Tumutulong lang naman siya pero yung tingin niyo sa lahat ng ginagawa niya, parang lagi kayong kinukumpetensya. Talagang pinagtatanggol mo pa siya? Bakit po hindi? Ganon din naman siya palagi, di ba mami? Lagi niya akong pinagtatanggol sa inyo tuwing halos isukan niyo na ako bilang anak niyo. Ang hirap lang tanggapin na kaya niyo akong pagsalitaan ng ganon kahit anak niyo rin naman ako. Bakit? Totoo naman lahat yun. Kapag na
Metro's #1 Love Radio. Basic!